Vanjo Merano po ng panlasangpinoy.com. Ngayon ay magluluto tayo ng chicken a la king. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Chicken. Boneless chicken breast ang gamit natin dito. Ito naman yung ating fresh mushroom. Bella mushroom ang tawag dito. Pwede kayong gumamit ng white mushroom o yung mushroom na dilata. Ito naman yung all-purpose flour, green bell pepper, sibuyas. Gagamit din tayo dito ng pimiento, ng butter, at ng Knorr chicken cube. Bukod sa mga ingredients na to, kailangan din natin dito ng salt, ground black pepper, tubig, at ng fresh milk. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisa na natin. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung manok. Papakuluan lang natin itong manok hanggang sa lumambot ito. Isa-isa lang nating ilalagay dito yung ating boneless na chicken breast. Pagkatapos ay tatakpan ko lang itong ating pot. Pabayaan lang natin na kumulo yung tubig uli. At kapag kumulo na yung tubig, ituloy lang natin ang pagluto dito ng 20 to 25 minutes. At medium heat lang ang gamit ko dito. Pwede rin natin baliktarin itong manok. So ngayon, nasa 18-minute mark na tayo. Ang gagawin ko ngayon, babaliktarin ko lang ito. At pagkatapos ay itutuloy lang natin yung pagpapakulo. Ginagawa ko to para maging balanse lang yung pagkakaluto natin. Itutuloy ko lang yung pagpapakulo dito ng mga 5 minuto pa. Ngayon ay ready na itong manok. Kukuha lang tayong isang malinis sa plato at pagkatapos tatanggalin na natin itong manok dito sa ating pot at ililipat lang natin dun sa plato. Pabayaan lang natin ito mag-cool down muna. Kapag nag-cool down na itong manok, ang gagawin natin dito ay hihiwain na natin to into cubes. Sa ngayon, itabi muna natin ito. Pagdating naman dito sa tubig na pinagpakuluan natin ng manok, pwede rin natin itong itabi. Dahil chicken stock na to, pwede natin itong gamitin sa pagluto ng ibang dish. Ngayon, ihiwain lang natin itong manok into cubes. Pagkatapos nating mahiwa itong manok, itabi muna natin ito. Ituloy na natin yung pagluto ng ating chicken a la king. Magpapainit lang tayo ng isang malinis na pot o na pan. At pagkatapos ay ilalagay na natin dito yung butter. Simple lang ang kailangan natin gawin dito. Tutunawin lang natin itong butter. At kapag natunaw na, pabayaan lang natin itong uminit pa. Kung napansin niyo kanina, itong butter na gamit natin ay buo pa. Ang ginawa ko dito ngayon ay dinivide ko lang ng 4 na piraso. Nung sa ganun ay mas mabilis itong matunaw. Sa puntong ito ay natunaw na yung butter at mainit na to. Pwede na tayo magisa. Ilalagay natin dito yung sibuyas. So ito yung unahin natin. Ito yung ating yellow onion na hiniwa lang natin ng maliliit na peraso. Pwede rin tayong gumamit dito ng puting sibuyas. Kung gusto niyo na mas maliliit na hiwa o yung mince, pwede na natin gawin. Ito naman yung green bell pepper.
Ganun din yung ginawa natin, chinop lang natin ito. Bukod dito sa green bell pepper, pwede rin kayong gumamit dito ng orange bell pepper, ng yellow bell pepper, o ng pulang bell pepper. At pwede rin tayong maglagay dito ng green peas kung gusto ninyo. Itutuloy lang natin ang pagluto dito at pagkatapos ay ilagay na natin yung mushroom. Ang gamit ko dito yung tinatawag na baby belia mushroom. Pwede kayong gumamit dito ng white mushroom na sariwa, o pwede rin kayong gumamit dito ng button mushroom kahit yung dilata lang. Basta siguraduhin lang natin na i-discard muna natin yung tubig kapag dilatang mushroom ang gagamitin natin. Itutuloy lang natin ang paggisa dito ng mga 2 hanggang 3 minuto pa. At ngayon, ilagay na natin itong ating Knorr Chicken Cube. Gumagamit ako nito nang sa ganun ay maging buong-buo ang lasa ng manok dito sa ating chicken na laking. Hahaluin lang natin ito. At siguraduhin lang natin na nag-mix na mabuti lahat ng mga ingredients dito. At pagkatapos ay pwede na nating ilagay dito yung harina o yung all-purpose flour. Pero kalahati lang muna ang ilalagay natin. Pagkalagay natin ng kalahati ng harina dito, haluin lang natin kaagad. Mapapansin niyo mamumuo na yung mixture. Okay lang yan, ganyan talaga yung ating expectation. Itutuloy lang natin yung paghalo dito at pagkatapos, ilalagay na natin yung natirang harina pa. So habang dumadami yung nilalagay natin ng harina, lalong namumuo yung mixture. So okay lang yan. Dahil ang susunod natin gagawin dito, kapag nahalo na natin mabuti, ilalagay na natin dito yung gatas. Kapag nilagay na natin yung gatas, since liquid yun, madidilute ito, diba? So, ganun yung mangyayari. Maghihiwalay-hiwalay rin yan. Ilalagay ko lang dito yung mga 1/3 ng gatas. Pagkatapos, haluin lang natin uli. Mapapansin niyo ngayon, unti-unting naghihiwalay na yung kaninang namuo na mixture natin. Itutuloy lang natin yung paghalo dito habang naglalagay tayo dito ng gatas ng paunti-unti. Ang gusto nating makuha ang consistency dito yung tama lang. Hindi naman napakalabnaw at hindi rin napakalapot. Kapag medyo malabnaw, pwede tayong magdagdag ng konting harina o all-purpose flour para palaputin ito. Kung malapot naman, pwede pa tayong magdagdag dito ng gatas. Itutuloy lang natin ang paghalo dito hanggang sa makuha na natin yung ating desired consistency. Sa puntong ito, ilalagay na natin dito yung manok. Ito yung chicken breast na napakuluan na natin kanina. Hahaluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na nahaluto mabuti dito sa mixture natin. At pagkatapos ay maglalagay lang ako dito ng pimiento pepper. Haluin lang natin ito uli at lutuin lang natin ng mga 1 hanggang 2 minuto pa. Ngayon ay halos tapos na tayo. Kailangan na lang natin itong timplahan. Maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper at ng asin. Simpleng-simple lang. Haluin lang natin itong mabuti. At sa puntong ito ay ready na itong ating chicken na laking. Ang karaniwan kong ginagawa dito ay nagbe-bake ako ng biscuit. Pagkatapos hahatiin ko lang yung biscuit na yon, ilalagay ko sa plato at itatap ko na nitong ating chicken na laking. Pwede rin tayong gumamit dito ng half-toasted na tasty bread o yung half-toasted na pandesal. Nako, pagkatapos itatap natin itong chicken na laking doon. Ang sarap nito. Ito na ang ating chicken alaking.
Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo tong ating recipe, huwag nyo sanang kalimutang ilike itong ating video. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. At i-follow nyo rin ako sa Instagram. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Salamat ulit